Uy, boy! Picture naman! Pabiling migahi, mapabiling migahi.
Mga secure vibes namin diri karon na ina sila diri si Pami at si Kapitan mo, Kapitan na. Fans diri sa Iligan Square. So, pasensyayo kayo kung sa mali ng aming ko nagawlan ko dyan, pasensya bilawan ko. So, among tumong pag-ari, birthday ka, o hindi picture, pasensya kayo. Pero, ginawa na naman. So, dito ko dyan tarong si Kihor. Niyari ko Juan, si Mang Carol o si Roel, di ba? Hindi lagi na mo lagi na birthday siyang anak. So, kami po nalaaga, no, kao, niyari yun. May galit kayo si Mang kay Bro, siya galit kayo si Batang. Sumutong kami ng mga talo, kalimpayan. Ay, nalaman nila, pada kung nawong namo, kanang tao mo, nahiling dugayan ang pagkawang dito mo. Lahat din salamat ni Sir Ruel, ni Israel, ni Carol. O sa tanan nila ang naawang na may kaanin din sa Iligan. Mora na yung tinamugan pag-ibig, among yanin ito, kinalayan. Asay sa atong mga karating isla ra sa Sikior, pero kani mo ginikinalayan ang naabtan. So, salamat kayo ninyo sa pagdudod, salamat kayo sa mga kuan sa Roel, ni Mang Caro. Dapat kayo salamat ninyo. O, bawat ito kay, manita ni Slitson, asa Slitson na niya? Dosi man po na ko Slitson na ane, sakto dosi ni kabog, nadalaman sa ako. Nagsami anang ulo, ma'am. Nagsami anang ulo. Manalaman ba, si Bumong maglansa ko, lahat na gana ba? Wala si Diyo, mundo pa pala. So, kung tayo kasi naman may komoditilyo, kay happy na ng punong laway. Oo, may gabi niyan taga mga kaigsunan. Ito, basin wala ko ganay sa among sayo, ano mga sayo. Ganiha kami na practice. Ito, nanigkamog gini makuha na mo, kaya mo maka-present ko may sa birthday sa baby nila, ma'am. Ito, lady na, balik practice din naman. Pinuhor-horing practice yun nila. Okay, salamat gapon kayo tumod kayo. So, sa giingon ni Maldito Miss Squared nga, this is our first time nga murag kinalayan na mong lakaw sa growth. Dako ni pasalamat kay grabe ang timbayaw pagkuhan tratar sa nilang mamlamok sa mga tanang Iligan ba na? Iligan nyo? Murag mas appreciated kayo pag suporto sa mga. Hindi ko mapulan kay dagang pag-binayo. Huwag ka buong. Salamat. Thank you so much. There you have it, ladies and gentlemen. City War Fighter. Okay, once again, please give them another round of applause. Daghang salamat. So, ang walang ihangyo, okay, before ka maglingkod, ang walang ihangyo ang talan niya, at kung gusto mag-picture later ng gita, wala sa'yo magdodon sila para dili na gubot sa itong party. Yes, daghang salamat. So, pwede ba atrasan? Wala nari ka. Kapakuan pa sila trace up. Wala nari ka. Kapakuan pa sila trace up.
Kadyan kayo, ga-asikaso pa sa ilhaman. Siya wala katas ticket. Ilang book daw? Ilang ako ba? Si Mama mo, kapag ticket, magpando siya. Walang isa. Ang akong ticket. Ticket mo ha? Tangan mo wala. Ang inyong ticket, Shane. Aman ang inyong mga ticket. Saka lang mo ito, sir. Why, mo ticket? Saka mo ito. Sir, saka lang mo, sir. Sir, ano lang mga gising ang... Ikaw, sir. Ay, magpa-picture. Trace up ninyo, be. Ay, face up daw. Uy, ayun, sa mga picture siya ta. Magkanang kamuntanan. Kanang maganda na ta, maganda na. Maganda na daw, danger. Ready, sing na yun. Sige, picture. Sige, bye-bye. Bye-bye.